Nanayo pa mi. So, habi na pista din sa mga gaon, lumutang sa may uguan. Tayo papunta na talaga. Banner. Banner? Banner rin na! Di pa progress rate. Sa? Progress rate. Ano siguro na? Oh, Progress rate. Ano flex si Romulo na yan eh? Awat pa kabon. Lighot mo. Sige ba. Sino yung maning na paliw? Sige. Ibidyo kasi sila kung ikaw ang remote. Ibidyo kasi sila dito kung ikaw ang remote. Pag-iaw yun. Ego, nagbisigan sila dito. Ako, ikaw ang tayo. Nabuang. Uy, tagay na mo. Wala na, turun. Batiyo. Matay taras. Meron na tayo, mga batik-tingog. Grabe, kakanta. Kaya po sila, yaman yung remote. Klaro kayo! Bawa na kayo! Klaro kayo, wala suspect. Wala, tulog mo. Atay. Klaro kayo, wala suspect. Dali ko. Oh, kuha Ondo, di ko matag-remote, nilakaw. Klaro juga, ondo kita kan. Atay. Paprint na lang ako sa asoy, kapoy mo. Ayaw ba! Kuya, si paro kaya atay. Masa ka? Bawa na siya ng remote, kawagtang yung remote mo. Nung maisog, mayor remote na pag-urito yung remote. Paano na sila? Kaya manayaw ko na sila. Chicks, oh. Sabi, ang anak ni Giting ba kayo? Ang iyang mga anak kay ang kay wala mga bawil. Ikaw, kay anak. Gabi na. May video kaya po sila. Ikawat na sa akong remote. Maginuktok na po na sila ron. Ito mga gawa na. Ato sa tripad. Ako na! Remote tayo. Lagi butang po siya. Butang po siya. Smile. Tarong mapit ka sa vlog. Smile ba? Opa na mabulaan na Para mahalin ka ba? Smile. Para mahalin ka ba? Uy, ayaw, uy. Katay. Ako na. Wala. May iwan yung decorate lang ka. Uy. Decorate lang ka. May yung decorate lang. May iwan yung decorate. Why nothing? Ha? Why nothing? Wait, asa? Why nothing? Why nothing? Nothing for Lang, mayuan na yung decorate. Uy. Ano lagi na? Mayuan yung decorate lagi agaw. Karon pa ka nga. Dapat na isugod pag ito pagpanda ng mga dito. Nana yung ginakon sa boss mo na? Vlog yapon sa pagpanda sa. Na, nagkuhan ka dito? Nag-video pa ko dito? Inari yung boss mo na? Ano ito ba? Ano na? Hi! Hi, guwapa! Hi! Amin ako. Hello? Hello? Vlog na ito? Ha? Tanong ka sana ha, pag klaro diha kaya to, pag klaro ko sa anak. Daro. Atorns. Sa may mugna ani mo. Hello on Monday. Ah. Uy, vitamin din
Ang sabi niya itong design, sir. Sabay. Sobrang do. Sir, ang sa design na ito ron, sir. Kaya tayo kung naman kay. Patay ba kayo? Wala ito ang pisting. Ay, tago na, sir. Ay, ano? Mimi ay. Si Mimi, kami-mining. Ngayon sa may itong concept karon. Concept Konsepto. is purity. Yeah? Ano, flower foam, white color. That symbolizes purity and peace. Happy Fiesta, everyone. Grabe. Yes. Haggardness is next to ugliness, no? Yeah, ganito kami pag fiesta. Kalit, magkakadyos nyo na Kata guys, sa kong uyab punta. Pero ba mo na kayo uyab di ay. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Hello. Jen! Jen! Ha? Explain na los round. Ilom Kalit mo, lagaw. kalit mo magkakadyos nyo? Laki, kalit lagi kita. Ano lang. Murit na lang tani kayo mo X. Nice. Yes, sige, alam ko rin. Rawat ko. Dung, dami kinig ko. Ano yung Ay, saba. Ay, Ano? ayaw ba? Sa'y tinambagan, uy. Kabutano na din nagkapundok, tiyo. Ay, mo na yung kuhan puloy nga. Kung mahirapan tayo sa kanisod, sagol-saguli na lang natin ang ating mga salita. Uy, ni Amin, may Amin po niya. Sinultihan na namin kanina. Kanya mong gisakyan nga pambot sa mga way uyab. Nakoy uyab. Pambot sa way mga uyab, kana engineer ra na miskala, wala uyab. Kana yang tapad labaw. Ako senior high. Ako na po ka senior high. Napoy milk. Napoy bayot. Napoy laki.
to agawon. Buntag na. Oh. Bato, buntag na. Pisa sa mua. Patay dire. Sumoto. Sumoto na buntagan ni. Buntagan ka dong. Long. Buntagan ka. Basta ka ba? Haplas. Dong, haplas dong. Bawasan mo ba? Ikaw mo tanang. Buntag na malayos dong. Anong daw to dong? Anong daw to?